umapaw ang saya at pasasalamat ng mga residente ng Sitio Mapita, Barangay Luwag sa bayan ng Aguilar. Ito'y matapos silang bisitahin ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan para sa isang community outreach program noong 5 ng Pebrero. Napakasimple po itong community outreach program ng ating Health and Wellness Club. Pero ang gusto po namin ay patuloy na mapalapit sa inyo ang paglilingkod, gaano man ito kasimple. Sa ilalim ng community outreach program ng Health and Wellness Club, iba't ibang serbisyo ang hatid sa mga residente. Kabilang narito ang pamamahagi ng family food packs, libreng masusustansyang pagkain mula sa Gikusina, libreng asin, fruit-bearing tree seedlings, vegetable seeds at seedlings at libreng gupit. Hindi lang yan, dahil napansin ng pamahalaang panlalawigan ang pangangailangan ng Sitio Mapita sa mga medical kit at iba pang kagamitang medikal, kaya naman agad na tumugon dito si Governor Gico at agad na nagpadala ng mga tulong gaya na lamang ng mga wheelchair at iba pa. Dahil dito, lubos ang pasasalamat ng mga residente sa mga tulong na kanilang natanggap. Salamat po sa mga binigay yung tulong po sa amin dito sa Mapita. Lalong-lalo na kay Governor Gico po, ma'am. Thank you. Po yung napaka-happy sa mga mamayan kasi pag ganito na may mga dala-dala, mga bisitang ganyan, very happy po sila na tumatanggap at tumadalo. Maraming salamat kay Governor. Maraming salamat po sa kanilang pagmamahal dito po sa sitio ng Mapita po. Ang programang ito ay bahagi ng layunin ni Governor Gico na mailapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa lahat ng barangay, lalo na sa mga liblib na lugar. Patunay ito na hindi hadlang ang distansya upang maihatid ang kinakailangang tulong sa bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.